Guys, today ang gagawin natin ay ang pagsesegregate ng ating mga basura. Dahil mag-off tayo ngayon, ito yung ating schedule. Okay, papakita ko sa inyo kung paano ang magpag-segregate ng ating basura. So, lahat ng plastic. Lahat ng plastic. Matagal mating posto, almost 20 years bago malutaw. Lahat ng mga plastic ito pala separate na yung ating mga tawag dito hugas, tawampangan kanyo. So ilalagay lang dito yung mga pagkatapos yung mga ibang dito, so ng mga gulay-gulay na pagsasamahin ko na lang. Ito pwede itong fertilizer, lalagay ko dun sa sa backyard. Mamaya ibabaw ko lang sa lupa to. Plastic. Marami na yung plastic ngayon kasi pagpunta tayo sa palengke, gamit nila plastic. Pero meron din akong bayong. Ganun ginagamit ko pang maramihan. Pag namamaligyan ako pang maramihan, bayong ginagamit ko. Dahil plastic ko. Walang plastic na to, nilagay ko sa mga pinagsasama ko sa mga dito, yung mga kumukuha ng basura, pwedeng itong ibenta. So plastic naman na nature lover din ako, kaya ako yung masira yung ating kalikasan. So ito yung proper ng pag-segregate ng ating basura. Lata.
Ito, bibenta dito yung mga plastic. Shampoo. Stereo. Ayan, mga plastic. Lahat yan. So, minsan kinukuha din ito, binibenta nila. So, para sa mga, ano to, mga sa basura. Ginagawa natin ngayon ay puro plastic yung ating separate. Yan. Plastic yan. So, benta. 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 Lata. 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 Pag may tubig yung lata, tagalin. Yan. Matagal malusong ito eh. Plastic. Plastic. Benta. Ito yung ating mga plastic. Next natin yung ating mga diaper. Yung diaper dito. Ayan. Sa mga face mask din, dito rin kailangan. Next, yung ating mga paper. Ito pa filter. Pen. Pen. Papel. Pen. Papel dito, papel. Lata. Plastic. Plastic. Papel.
ating mga papel. Ayun, kanina yung ating hugas kung kanina. So ito, lahat ito nade-decompose. Kaya pagsasamahin ko ito, iiwa ko ang ulo sa lupa para maging pataba. Lahat ng mga malakay dito, alas pinagbalatan ng mga gulay. Ating mga lata. Ayun yung papel. Usually ginagawa ko sa mga lata, tinatanggal ko rin yung ating mga papel. Ayan. Ito yung pag-segregation ng ating lala. Type ko lang yung ganito. Yung iba tinatapon lang. Ito plastic din to, pero ginagawa na binibenta nila ito, kaya lalagay ko na lang dito sa mga lata. Bibenta naman to eh. Yan o. Ito, nabebenta dito. Lagay na lang dito sa lata. So, yung babasura na, ito na yung mag-segregate yung mga ano nila, mga pambenta nila. Siguro mga Saturday na makukuha yung basura na to. Dapat pala kahapon pa, or busy ako kahapon. Kaya sabagay, konti lang naman ito.
sa Saturday, darami sigurado. Pag magluluto tayo ulit. Okay na. Bet. Mga plastic at lang tayo nabebenta. Mga diaper. Ito yung mga nadadagang post. Mga madali, mga nabubulok. Mamaya iyan ko sa ano, sa lupa ibabaw ko na maging pataba. Yung ating matagal na matunaw, yung ating mga plastic, almost 20 years yan bago matunaw. Kaya sa mga namamalengke dyan, magpayong na lang po tayo. Gagawa tayo mga eco-friendly bag. Okay, salamat. Thank you. Nabugas na ako. Plastic din to. Lalagyan sa plastic. Plastic. So, ito siya. Ayan ang ating mga na-segregate na